What's up mga ka-BYI? It's me, Kuya Nico, at welcome sa first Bible story episode ng Me and My Bible. Today, ang pag-aaralan natin ay ang kwento tungkol sa paglikha o the story of creation. Noong unang panahon, hindi nung panahon ng mga Hapon nung unang panahon. Ganito nagsimulang mangyari ang lahat ng bagay. 6 na araw nilikha ng Diyos ang lahat ng mga bagay. Nang nilikha ng Diyos ang mundo, ito ay wala pang laman at talaga namang sobrang dilim. Direk, brown at ba? Let there be light! Yan ang sabi ng Diyos at nagkaroon nga ng liwanag. Nakita ng Diyos na maganda ang liwanag at tinawag niya itong araw. Iniwalay niya ito sa dilim at tinawag niya itong gabi. Day 2, iniwalay naman ng Diyos ang tubig sa itaas mula sa tubig sa ibaba at tinawag niyang heaven o sky ang pagitan ng mga ito. Sa ikatlong araw, iniwalay ng Diyos ang tubig sa lupa. Lupa ang tinawag niya sa tuyong bahagi. Dagat naman ang tinawag niya sa katubigan. Magkaroon sa lupa ng lahat ng uri ng puno at halaman. Ang sabi ng Diyos at nangyari nga iyon. Wow! Nakita niyang maganda lahat ng ginawa niya. Ika-4 na araw, nagsalita ang Diyos at gumawa siya ng sources of light. Araw sa umaga at buwan naman sa gabi. Naglagay rin siya ng mga bituin sa langit. Sa ika-5 araw, ginawa naman ng Diyos ang lahat ng lumalangoy sa tubig at lahat ng uri ng ibon. Sa ika-6 na araw, sabi ng Diyos, Magkaroon ng lahat ng uri ng hayop sa lupa. at ganun na nga ang nangyari. May mga hayop na pangbukid, gumagapang sa lupa, at may mga maiilap na hayop. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, Gawin natin ang tao na maging katulad natin. Sila ang mamamahala sa mundo at sa lahat ng mga hayop. kaya kumuha ng alikabok ang Diyos, ginawa niya itong hugis tao. God gave him the breath of life and gave him the name Adam. Ngunit, napansin ng Diyos na malungkot ang lalaki. Hindi maganda sa lalaki ang nag-iisa. Sabi ng Diyos, sino kaya ang pwedeng makasama ni Adan? Yung leon? Yung elepante? Yung unggoy? Ay, hindi bagay. Kaya pinatulog ng Diyos si Adan ng mahimbing. Kumuha ang Diyos ng isang tadyang mula kay Adan at ginawa niya itong babae. Pagkatapos ay pinakilala kay Adan. Nang makita ni Adan ang babae, sinabi niya, Babae ang itatawag ko sa kanya dahil galing siya sa lalaki. pinangalanan niya itong Eva. So si Adan at si Eva ang mga unang tao sa balat ng lupa. Pinagpala niya ang dalawa at sinabing, Magkaanak kayo ng marami para dumami ang tao sa mundo. tuwang-tuwa ang Diyos nang makita niyang maganda ang lahat ng mga ginawa nito. Nangyari ang lahat ng ito sa loob ng 6 na araw. Nang sumapit ang ika-7 araw, natapos na ng Diyos lahat ng ginawa niya at nakita niyang maganda ang kanyang mga nilikha. Pinagpala niya ang ika-7 araw at ginawa niya itong natatangi dahil nagpahinga siya sa araw na ito. Alam niyo ba, sa mga Hudyo, importante at banal ang ika-7 araw. Tinatawag nila itong Sabbath Day o araw ng pahinga. At ngayon, tayong mga Kristiyano, we gather and worship God on Sundays dahil ang sineselebrate natin ay araw ng pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo at hindi ang Sabbath Day. So ayan mga ka-BYI, ang kwento ng paglikha. Tandaan, naniniwala tayo na tayong mga tao ay nilikha sa wangis ng Diyos.
Hindi tayo galing sa unggoy, ha? Muli, ako si Kuya Nico at samahan niyo muli kami sa susunod na kabanata ng Me and My Bible. Laging tatandaan, may lamang ang may alam. Paalam!